Good morning po mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin today regarding po doon sa kung paano po sumali sa Guardians. Paano po pumasok. Sa mga interesado po na gusto mag-Guardians, ang dapat lang po muna ninyong unang-unang gawin, halimbawa kung na-invite po kayo ng inyong kakilala, si kumpare, si kumare, o ating kapatid na nakakababatang kapatid o kuya, pinsan, ang unang-unang itatanong nyo muna, ano ba ang Guardians? Tapos po, tanongin nyo kung nakarehistro sila sa SEC, kung meron silang SEC register number. Sa mga ID, nakalagay po yan yung mga SEC register number. Mamaya explain ko po itong ID na to at kung paano magkaroon ng ID bilang membro po ng isang grupo ng Guardians. Kasi ang Guardians po, hindi lang po isa na branches. Marami pong branches, although Guardians, tapos marami siyang mga kwarto-kwarto o bahay-bahay na kung tinatawag. Yun po yung branches o function. Yun po. Sa amin po, sa Ramlawin Wings, yung mga bago pong membro na sumasali po sa amin, pinapapilapan po namin ng form. Meron po kami form, kagaya po nito. Ayan, nandito po yung information po ng isang membro. Nandiyan po yung tunay na pangalan, kailangan po na tunay na pangalan. Bago ko po ituloy dun sa info ng isang membro, yung muna pong info ng Lawin Wings Guardians. Ano po? Yung pong Lawin Wings Guardians, kung mapapansin po ninyo, ayan. May logo siya. Tapos, pangalan. Ayan, meron pong address. Kung saan. Tapos, ang importante po sa lahat, yung SEC register number. Ang Lawin Wings po, nakarehistro po sa SEC. Ayan po. Meron po tayong SEC register number. Importante po yan. Yearly po, nagre-renew po tayo. Nagre-renew po yung aming chairman ng ano po namin sa SEC. Ayan po. Importante po yan. Tapos po, pangalawa po, yun po, yung pangalan, tunay na pangalan, middle name at saka yung apelido. Pangalawa, yung kanyang pseudonym. Ano ba yung pseudonym? Ang pseudonym, yan po yung nickname, kumbaga. Kung ano yung tawag namin sa kanya. Halimbawa, bro o sis. Yan po, pseudonym at saka ranking. Kung kayo po ay bago pa lang po sa Guardians o sa grupo po namin, ang ilalagay po ninyong pseudonym, nakadepende po sa inyo. Pwede pong Taurus o pwedeng Aries o yung kung ano yung zodiac sa inyo o pangalan ng asawa po ninyo kung kayo po may asawa. O nickname, pwede po nickname. Tapos yung rank. Sa mga bagong Guardians, kumbaga tinatawag po naming organic, ang rank po nila ay MG. Ang ibig po sabihin ng MG Magic Group. Yan po yung ibig sabihin ng MG. Tapos po, sumunod po doon, address. Ayan, address ko sa nakatira. Importante po yan kasi nakalagay po sa ID. Lahat po ng info na nandito, ilalagay po sa ID. Po. Tapos po, kung saan pinanganak, kailan pinanganak, contact number. Ayan, contact number, yung height, weight, blood type. Importante rin po yung blood type. Tapos po, civil status, kung single, married, o separated, o widow. Ibig niya, widow, yun, namatay ng asawa. Ayan. Tapos, kung may asawa po, pangalan po ng asawa. Kung sila'y kasal, ilagay po nila, kasal sila. Contact number ng asawa, at saka yung beneficiary. Choice po niya yun kung sino yung gusto niyang beneficiary. At saka yung birthday ng kanyang beneficiary.
Contact person, ito importante sa lahat to kasi ilalagay din sa ID to. Contact person in case of emergency at saka yung contact number niya. Contact number nung iyong contact person in case of emergency. Kung ano yung natapos. Ayan. Kung high school ba o vocational ba o kahit na grade 6 ka lang o hindi ka nga nakatapos ng grade 6, pwede ka rito sa guardian. Hindi naman po natin tinitignan kung ano yung antas na natapos mo. Employment, work experience, kung saan ka, anong company, anong position mo sa company, tsaka kung kailan, kung ano yung taon. Yan po. Civil organization involvement. Ayan, kung ano yung, kung meron ka pang ibang organisasyon na sinalihan maliban sa guardians. So, kailangan pa rin po dito, tsaka yung position mo. Bawa sa guardians, by chapter, may mga official po tayo. Ang official po ay meron pong founder, meron pong presidente, vice president, secretary, auditor, PRO, ayan, may mga ganyan po tayong mga official. So, yung position niyan, kailangan nandito rin. Yung character reference. Yung character reference, kung sino po yung nag-invite sa'yo, kung sino yung nagikayat sa'yo, para pumasok ka sa guardian. Ilalagay po ninyo to. Importante po ito. Pangalan at saka yung position niya. Kung wala po siyang position o hindi po siya official ng chapter nyo, kahit yung kanyang ranking, pwede na po yun. Ayan. At saka yung importante, yung recommended. Recommended ni founder. Ganyan. Po. Tapos, meron po siya nakalagay na thumbs up at saka yung signature. Dito po sa box na to, yung kanyang signature, hindi po siya pwedeng lumampas. Ano po? Kasi i-scan po ito at isasalin po sa ID niya. Tapos, picture. Kailangan yung picture yung maganda. Yung latest po. May mga na-edit naman na 2x2 picture. Pa-edit nyo na lang po. Pag po okay na to, i-attach po ninyo yung picture at saka po yung 350 pesos para po sa ID. Yung pong ID natin, ito, kagaya ito. Ayan. Ito po yung unang ID ko. Ayan po. 350 pesos. Dalawang ID na po yan. Ito po. 350 pesos, isa pong malaking ID at saka po isang maliit. Ito pong maliit na to, yan po yung pang wallet size po. Nandyan din po yung mga info. Kagaya po nung nabanggit ko kanina dun sa form, ilalagay po nila dito, ayan, yung logo po ng RAM, member din po kami ng RAM, at saka po ng Lawin Wings. Yan yung mga logo na yan. Tapos nandito rin po yung pangalan ng grupo, yung address, yung SEC register number. Ayan, sa logo namin. Pirma. Ang nakapirma po dito, ang aming chairman, si PCGS NCF Stephen Vanguardia. Tapos po, ito po yung nasabi kong info na sa likod po siya ng ID. Yung pong address, kung kailan pinanganak, height, weight, blood type, contact number, signature. Yun, yung sinasabi ko na hindi dapat lumampas sa box yung kanyang signature. Kasi i-scan po yan, ilalagay po dito. Tapos, in case of emergency. Yan. Sa akin po, in case of emergency ko, yung aking asawa, si Donna. At ang aming signatory sa ID namin, maliban po kay chairman, kasali po dito si General Danilo Lim, Delta Lim. Ayan po, kasali rin po siya rito kasi membro po kami ng RAM. Ayan po. Tapos po si Major General Alfredo de Rosario Jr. Retired AFP po ito. Ayan po, isa po sa signatory po namin. Siya po yung aming national advisor. Si Ama Liborio BFG Abraham Angaw Jr. Ayan po. Ito po.
Sila po yung aming signatory. Yan. Tapos dito sa malaking ID, ganun din. Nandito rin kung ano yung info na nandito sa ID nito, nandito rin po. Tapos po, ang kagandahan po nito, meron po siyang serial number. Isa lang po yan, yung serial number na yan. Kung napapansin po niyo bakit dalawa yung ID ko na malaki, kasi dito po, founder pa lang po ako dito. Ang ranking ko po ito, founder, senior ranking Magic Group. Yan. Nung na-upgrade po ako, nag-renew po ako ng ID kasi renewable po yung ID natin. 2 years bago po siya ma-expire. Pero itong akin po kasi, renew ko nung upgrade ako, pati yung mga uniforme. Ito, itong uniforme po na to, 350 pesos po ito. Kompleto na siya, susutin mo na lang. May mga logo na rin po. Ayan. Ito po, ayan. May pangalan mo na, ayan, di pa po na-upgrade yan. Kasi SNF na po ako, SF lang mo yung nakalagay dito. Tapos meron po yung sa likod. Ayan, yung mga logo po yun. Ayan. Ganyan po yung mga ID namin. Yung mga logo. Ito, bago na po yung logo namin sa RAM. Bilog na po siya. Katulad po nito. Maliit nga lang po yung nakalagay dito. Ayan. Ito po, ang ranking ko po rito, SF SRMG, Senior Founder, Senior Ranking Magic Group, Aqua. Tapos po, ang sumunod po, sa 350 po, dalawang ID na, at saka itong certification na to. Ayan po. Ayan. Kasama na po yan sa 350. Pag po, ayan yung ID ko. Sunog na sunog yung kulay ko kasi sa pagpapagawa. Yan. Yan yung mga ID ko po. Yan, 350. Meron ko ng dalawang ID at saka isang certification na pwede mong i-display sa bahay mo. Bili ka lang nung photo frame. Pwede na isabit. Andiyan na lahat kompleto. Yung ranking, tunay mo pangalan, pseudonym, middle name, at saka yung apelido. Yan po. Tapos po, sumunod, dito naman po tayo sa legality ng papel. Gaya po nga nang nabanggit ko kanina, ang Lawin Wings po, Lawin Wings Guardians Brotherhood International Incorporated, nakarehistro po sa SEC. Ito po yung pagpapatunay. Kami po nakarehistro. Yan po. Lahat po ng membro na opisyal, meron pong kopya ng ganito. Yan, sa amin. Ayan po siya. Yearly po, nagre-renew po kami sa SEC. Ayan. Ayan. Ito pong ating papel sa RAM. Ito po. Ayan. Meron po tayong certification galing po sa RAM. Ayan po si Tatay Delta Lim. Ayan. Ayan po. Yan po yung legality ng ating grupo. Meron kompleto po tayo sa papel. Maliban po doon sa legality ng papel ng ating grupo, meron po tayong mga tinatawag na gabay. Ano po? Para po maiwasan po natin yung pagkakamali o makagawa tayo ng hindi maganda sa grupo natin. Sa bawat isa sa mga membro. Po. Ito po yung tinatawag na alituntunin ng isang markadong guardian. Ito po ay nabanggit na po ng aming ng aming Supremo, si PCGS NCF Aquarius. Ayan, meron po akong isang vlog, isang video na naka-upload po sa aking YouTube channel. Pwede po ninyo panoorin 'yon. May mga meaning. Importante malaman po ng bawat membro to kasi MG ka pa lang dapat alam mo na to. Ano po? Malaking bagay kasi tayo isa sa obligasyon po natin to na malaman o mapag-aralan natin kung ano ba yung nasa
nakalagay sa katawan natin kasi imamarka yan sa katawan natin. Kagaya dito, guardian sa kanan. Po, ito pong mga ranking ko. Ayan, yung GL. Po, Guardians Luzon ang ibig sabihin yan. Dahil dito ako sa Luzon nakargahan, pinanganak sa Guardian. Pagka Bisaya, GB, Bisaya, Guardians Bisaya. Kapag Mindanao, GM, Guardians Mindanao. Yan po ang ibig sabihin yan. Dito po yan sa kaliwang kamay. Ano po? Dito sa kaliwa. Ayan. Ram Lawin Wings Guardians Luzon. Di ba po? Ang ganda, no? Tapos po dito sa kanan, kanang kamay ko, yung ranking ko, nagsimula ako dyan, MG pa lang. Pagkabago ka pa lang sa Guardian, ang magiging karga mo o ranking mo, MG, Magic Group. Tapos kapag naging official ka ng isang chapter ninyo, ikaw magra-rank ng R, bibigyan ka nila ng R. Ang ibig sabihin po nun ranking, no? Ranking Magic Group, yan ang RMG tawag dyan. S, ito pong S, ina-award po yan sa mga chapter president. Doon po namin yan ina-award, chapter president at saka vice president. Bakit sa kanila ina-award yung S? Kasi ang kumbaga sa bahay, kumpara natin yung chapter sa isang bahay. Sa isang bahay, merong tatay, merong nanay. Kasi meron po tayong founder na babae. May founder na lalaki. Okay. Sa isang bahay, meron tayong nanay at tatay. Siyempre, hindi kumpleto ang isang pamilya kung walang kuya, anak na panganay, mga kuya at mga kapatid na nakakababata. Pangalawa, chapter president, yan tulad natin sa anak na panganay. Chapter president, tapos sa pangalawang anak na panganay, yung kanyang vice president. Ano po? Bakit kailangan bigyan ng S yung chapter president o anak na panganay? Kasi bilang respeto po, ito po mga ranking na to, rinirespeto po ng isang markadong guardian. Okay. Ang MG, magmamano po sa RMG. RMG at MG, magmamano po sa SRMG. Po, yan po yung kuya o panganay na anak ng isang chapter o bahay. Tapos po, founder, po ang SRMG magmamano po sa founder. Ang founder magmamano po sa SF, senior founder. Yan. Tapos po ang senior founder magmamano po sa NF, national founder. Po. SNF magmamano po yan. Ang NF magmamano sa SNF. Ang SNF po ay magmamano po yan sa mga mataas pa po sa kanya. Ayan po. Bilang respeto po yon sa aming ranking. Ayun, sana po meron po kayong natutunan sa aking mga na-discuss ngayong araw na to. At shout out po sa aking mga subscriber. Maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking channel. Salamat din po sa mga nanonood ng aking video, sa aking mga viewers po. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Sana po tuloy-tuloy po yung pagsuporta po ninyo sa akin. At shoutout din po sa mga kapatid kong guardians dyan sa abroad. Saan man po kayong bansa na naroon, lagi po kayong mag-iingat. Especially yung mga kapatid ko sa Dubai, sa Damam, sa KSA, yan sa Middle East. Ingat po kayo dyan lagi. Kay Madam Mape. Yan, kay Suprema Mape. Tapos po, sa Hong Kong, kay founder po. Yung founder po namin sa Hong Kong. Pasensya na founder. Hindi ko pa po kilala o kabisado yung pangalan po ninyo. Diyan sa Hong Kong. May chapter po kami dyan sa Hong Kong.
Mabuhay po tayo lahat. Mabuhay po kayo dyan. Ingat po kayo lagi. Yung mga tropa natin, mga membro natin, mga opisyal natin dyan sa Hong Kong, mag-iingat po kayo lagi. Sana po mag-subscribe po kayo sa channel ko, supportahan po ninyo ako. Ayun po, at maraming salamat po sa ating lahat at sa inyo sa panonood po ng aking video, sa mga nakarating po sa dulo ng aking video. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. In service to one, in service to all. Long live Guardians. Buhay.